Ay sus! Sakaw, sakaw! 1-0 guys. Ayan mga guys, ilagay muna natin dito yung camera para mas mabilis matanggal yung water lily. I-video tayo mamaya pag wala na yung water lily. Oh, malapit na guys. Oh, wala. Ay, talaga. Madi mo ipagit ka na eh. Ay, taklan na. Ay, talaga. Taklan. Ba. Ay sus! Sakaw, sakaw. 1-0 guys. Deposing, nice. Dalag guys, dalag. 1-0. Ayong si Ayong ay na zero. Bidor gipigit ko. May pagit ko yan. Ni, limag tao. Ate ko na katumayab. Limag taw. Nabidyong ko na yun. Kuna lumipad yung isa guys. Ganun. Pagit naman tinatawag ka taw. 20 ko. Bantagat pa. Tama ate kayo gamit ito yun eh. Hey, lat. Woo! Talagang mo lang tinapit. Dati lapin ata, di pinipigay. Tama na. Ate kayo. Kayong. Alibutam na tan. O wag ka umaya mo. Dagsing. Oh, talaga. Apo, taray. At least 1-0. Oh, toothless. Ibatan. Nih, ibatan di dalagan basing. Hawanin. Tanay. Tala sa video ni ate ni. Naman. Sige man. Buhatin mo yung malaking kahoy. Sige, kaya mo yan. Ay, bi. Remordan Abay, bagsay na. Balasinan. Pagin mo, may bagsay mo. Linaw. Tama, pagsabatang tama na yung sabay. Kay! Pagsabatang ka dyan. Oh my god. Boncek. Dalag. Ay, talaga. Sakaw. Daping ipon na DJ ni. Hunog na? Hunog na. Dala-dalawa yung ipon. Matulis yung ipin guys oh. Da. Ang makaraw jigid na, Victor. Na. Ito ko ma. Madlaw mo nod da. Aas. Aas! Ayaw mo, aas!
Ang daming ipin guys. Oh, dalag. Ganyan palang ipin ng dalag. Oh. Tignan nyo. Ay. Oh. Grabe. Oh, ang ginaraw. Ang dami niyang ipin. Oh. Tapos ayan. Oh. Oh. Meron pa sa loob. Oh. Ayun. Oh. Hey. House. Mr. Black. Ang glove. Ako maging napupudaya eh. Hindi ikit na dyan eh. Turuin mo. Di ba kinarawat ko ni Pukul? Nagulog mo. Mabay daw eh. Tagod-tagod mo pare. Karawang di binong pagsaptan tanay. Minong. Diyan, dahil binong pa yung ano yun. Sige, ang glove kada ko maalat ka dyan. Makarawa. Na. Karawang ta. Diyan, banta na dyan. Ano ka kayo dyan? Oh, tingnan nyo guys. Kapakasalit to. Hindi. Tilapia. Ha? Pwede mo. Basta. Kitang bigid na ako. Masukal. Masukal mga kaidlo. Dali, takan. Kapag sa dito. Taklan mo. Harap. Ito sa pagtunda nagtaklan. Ini taklan mo. Ha? Taklan. Nagaganyo ta. Nakaputi ata. Taklan. Ngamit ko na eh. Pagigid mo lang tagta. Kang makatayab. Pagigid mo tang nalay. Okay, salte kang makapagigit ay. Ha? Atin eh. Patsatom kami natin na eh. Patpatom tatan eh. Ha? Kasundan. Ito yung nakuha namin ng 30 minutes guys. Masukal kasi yung ano, yung mga ganito, yung silong-silong. Hindi namin makunan dahil masyadong ano guys, delikado. Oh. Ngayon lilipat tayo ng pesto. Oy, may dada DJ tinakadwan ni Joey. Nang dito kami dadi nagalan ng dadakkel. Wala masyadong tilapia. Ayan guys, oh, ang dami na namin nakuha. Mga routing. Isa lang yung nakuha. Dito. Dalag. Lugi patani. Jeto yung sakaw. At least ang nasero. Ama na Giselle. Gini, urusan tayo tatal-talo. Mga laki. Lipat pwesto. Mga laki ko, pagpang uriyaw. Na? Yeah. Po. Satay siya rin. Hindi ko para tilapia dito. Mga bato mo ta naglubag. Ayan guys, tinuturan ni Victor yung ano, kalabaw na ano, kasi bata pa yan na ito.
tinuturuan na sakayan para magtrabaho na sa ano, sa bukid. Tuturuan mo guys, yan. Gila. Ayan, tinuturuan niya. Ayaw maturuan guys. Ganyan magturo sa kalabaw guys. Dapat sa tubig kasi baka ano, ibagsak ka niya. Para safety lang. Nasa tubig ka. Tulong sa musika. Ang kulit guys. Ayaw magpaturo. Ganyan tala magturo ng kalabaw guys. Para alam yung ano gagawin sa bukid. Para maasahan. Mahirap magturo mga kaidolo. Ayun, takbo. Ang marakabalyot. Ang lala. Ayan guys, yung sinasabi ko pag ano binagsak ka na dapat sa tubig talaga. Hoy! Mahirapan. Alalay. Mahirap turuan to guys. Binata pa kasi itong kalabaw guys. Tapwak na kamu. Pagtuturo ng kalabaw. Okay. Jai. Wag. Himasin mo kasi para umamo. Umuya ka niya da? Ayan guys, inihimas niya para umamo. Oh, wala ka talaga mga ka-idol oh. Nauman. Ayan, bukas uli.
Sila ka magkabalyo.